Hinimok ni Senator Bam Aquino ang Department of Information and Communications Technology o DICT na bilisan ang pagpapatupad ng Republic Act 10929 o Free Internet Access in Public Places Act. Bilang co-author ng batas, binigyang diin ni Aquino na malaking sagabal sa pag-unlad ng ekonomiya at edukasyon ang mabagal na rollout ng libreng internet program ng pamahalaan. Nais daw niyang matiyak na ang bawat Pilipino, lalo na ang mga estudyante sa pampublikong paaralan, ay magkaroon ng libre, mabilis at maaasahang internet access. Sa datos na ipinresenta sa Senado, lumitaw na nasa 2,872 lamang sa mahigit 58,000 pampublikong paaralan sa bansa ang konektado sa free wifi program ng gobyerno. Napakahalaga ng internet connection ngayon po sa ating mga buhay. Isa na siyang pangailangan sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi lang po ito para makausap ang ating pamilya at kaibigan, ginagamit din po para makahanap ng trabaho, magsimula o magpalago ng negosyo at pakikipagtransaksyon sa gobyerno. Giit ni Aquino, kritikal din ang koneksyon para sa mabilis na pagkuha ng impormasyon, balita at babala tuwing may sakuna at banta ng kalamidad. Kaugnay niyan, hinikayat niya ang mga telco companies na makipagtulungan sa gobyerno. Yung mga schools natin, kanya-kanya silang subscription. Yes, Mr. Chair. Haven't we considered coming up with a bulk deal for our telco partners? Dagdag pa ng senador, nakapasa na ang batas. Ang kulang na lang ay maayos na master plan, sapat na pondo at gawin itong prioridad para sa mabilis at epektibong implementasyon. Hamon niya sa DICT, tiyaking may nakalaang budget para sa pagtatayo at maintenance ng free wifi sites, lalo na sa mga public school. Nanawagan din ng mambabatas na ipakita sa publiko ang detalyadong plano kung kailan maaabot ang libreng internet sa bawat munisipalidad, kabilang ang timeline at metrics. Bukod sa mga paaralan, kailangan ding unahin ng mga kritikal na institusyon gaya ng ospital, ahensya ng gobyerno at mga terminal. Samantala, nagpaabot naman ng suporta ang mga telco at sinabing magbibigay sila ng diskwento sa Department of Education para sa connectivity ng mga public schools. Bilang tugon, nangako ang DICT na ikokonekta nila ang nalalabing 11,964 public schools sa free internet bago matapos ang taon. Prioridad umano ng ahensya ang mga nasa malalayong lugar o geographically isolated and disadvantaged areas. Sa pag-push natin para maimplementa ang batas na free wifi, lahat ng Pilipino dapat makinabang dito. Dahil ang access sa internet ay access po sa kaalaman. Access po sa pag-angat ng ating buhay. Isel Fernando, CLTV 36 News.